Pronunciation lesson na walang nagtanong pero gusto ko lang i-share. Ano ang pinagkaiba ng soft TH at hard TH? Pakinggan nyo ng mabuti. Thing, that. Thank, this. Napansin nyo ba yung pagkakaiba? Kapag soft TH, ang posisyon ng dila natin ay nasa gitna ng ngipin sa taas at ngipin sa baba. Thing, thesis, thermos. Kapag hard TH naman, ang dila natin ay nasa likod ng ngipin natin sa taas. That, this, than, there. Para sa mga nagtatanong kung paano mag-enunciate ng mas maayos, isa tong magandang practice. Ano pang gusto niyo malaman tungkol sa English language? Comment below.